What's up guys? At ngayon may dumating kaming package ito. Yan. Rain guard ito para sa window. Yan. Ito guys, itong rain guard ito pang Toyota Camry 2003. Ito. Yan, kung makikita nyo, ayan oh. Ayan, para sa bayo ko yan, binili ko eh. Yan, regalo ko sa kanya yan. So, samahan niya kami at install na natin. I-unbox na natin itong box na ito. So si Jeff excited na rin. Hindi ko alam yan eh. Hindi niya alam ito. At kasi sabi ko ito na lang, bibili ko na lang sa kanya ito para regalo ko na lang sa kanya. So yan o. Ito guys o. Ganda, mahaba. Tama-tama siya. Camry nga. Hindi niya alam na pinili ko ito eh. Ayan. Surprise ko. Kasi dati lagi kong sinasabi ko sa kanya na kailangan may ano ka rito, yung rain guard sa window. Dalawa sa front. Dalawa sa likod yan. Mayroon siyang alcohol na pang pahitin ito. Ito, may alcohol pad na ito. Pampunas. And then siguro ito yung Manual. instruction. Ito yung instruction ng installation yan. Window visor instruction, outside mount type yan, makikita nyo. Yan. So guys, itong mga window na ito, yung lilinisan muna natin para malinis yung pagkakabit natin. So ito yung pad. Wala yung dust, likabok. Minsan ayaw dumikit eh. Yan. Gwapo siguro ito. Bagay. So guys, dito may technique ang paglalagay ng mga window, mga rain guard dito. At paglagay nito, kukuhanin muna yung dito sa gilid. Yan. So sukatan muna natin kung tama. Tama.
lang siya, yan o. And then yung isa, guys, yan o, makikita nyo, yan. Yan ang technique para dikit. Kailangan ganyan. Ganyan. Kailangan pantay. Okay. Kuhanin mo rin dito. Yan. So idikit na natin dyan. Yan. Yan, dikit na yan. So, mangyayari niyan, ipiklasin natin dito. Dito sa kailangan. Yan, muna natin ang konti. Yan. So ang gagawin niya, kukuhanin natin to. Yan o, makikita nyo, yan. Yan, so dikit natin, yan o. Diba? And after that, kailangan sentro rito, yung pinakaan niya rito, ito o. Kaya pag ano niyan, gagawin mo na lang yun. Diba? Mabilis lang. Yan. Diba? Pareho siya. Yan. Ganyan ang technique paglagay ng rain guard. Sure ball siya, no? Pag ganyan pati yun. Saka dapat pantay na pantay yung rito. Pogi ah. And next guys, itong sa likod. Yan, ganyan tayo. Kuhaan muna natin to. Konti lang, yan o. And then itong isa. Ayan, para pagdikit dito. Guys. So kailangan guys, pantay rin dito sa ilagay natin sa front. Ayan, o. Sugin natin ng konti. So yan guys. So aanin natin dito ito. Yun o. Tayo na. Yan yung isa. Aanin lang ng konti rito. Yan. Diretso lang. Yan pala yung Yan o. So gagawin na rito. Dikit mo na. Then diretso. go. So yan guys, so ang ganda oh, di ba? Makikita nyo yan oh. Yan, oh. Bagong bago. Diba? Dyan lang. So yung next sa kabila.
Lagyan lang natin ng alcohol. Yan. Para lang tumikit. Wait. Yan guys, konti lang. Ba, ayaw ko sa inyo. Yan guys. Ngayon, muna natin sirahan yan. Tagal muna natin na yun. Dahan-dahan lang yan. So ito, kailangan guys itong kanya rito, pantay rito sa mirror niya. Yan, pag ano, dikit mo na. So next, kailangan pantay. Kailangan labas ng konti. Pantay dyan. Kulang dito. Ayan, guys. Sakto-sakto begin. So guys, finally natapos namin na to.